Sa gitna ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, muling nabibigyang pansin ang papel ng media sa pagtiyak na nakakatanggap ang publiko ng tama at balanseng impormasyon. Sa interview ni Sonia P. Soto kay Noel Medina, President ng Institute for Political and Electoral Reforms o IPER, binigyang diin niya ang kahalagahan ng responsableng pagre-report at paglaban sa disinformation. Aniya, hindi lang mga mambabatas at abogado ang may role sa impeachment. Malaki rin daw ang gampanin ng media, gayon din ang kanilang responsibilidad sa pagtitiyak na makakatanggap ng wasto at mapagkakatiwalaang impormasyon ang publiko. Ano ang masasabi mo sa papel o nakikita mong nagiging papel ginagampanan ng media sa kasalukuyan? Naku, napakahalaga ng media. No? Sabi nga na, ito yung fourth estate. Ang media, kung minsan sa maraming pagkakataon, kung hindi pa nakabantay ang media, minsan nga, nakabantay na nga, nakakalusot pa eh. Makakalusot lalo itong, mga tiwali at mga may sala sa ating lipunan. Dapat, ako tingin ko, naghahanap ako ng precise description dun sa magandang orientation ng media. Ang inisip ko, dapat meron tayong active. Kung maririnig mo ang Ted Pailon, kung maririnig mo ang DJ Chacha, kung maririnig mo yung maraming anchor persons ng ABS-CBN, sa akin, katulad yung maririnig mo ang kaso niya, parang ang attitude nyo, nating lahat, lagi tayong nagtatanong, lagi tayong nagke-question, hindi tayo nagja-justify, hindi tayo apologist. Ayon kay Medina, mahalaga ang pagbibigay ng sapat na konteksto sa mga usaping may kinalaman sa pananagutan ng mga opisyal ng pamahalaan at sa mga prosesong may epekto sa demokrasya. Dapat ang attitude ng media ay activist media. Yung hindi tayo papayag sa budol, sa fake news. Ang problema, napakalakas at may gastos yung fake news. Sa ating mga matitinong mga kaibigan sa media, minsan nga kulang pa sweldo ng mga media men natin eh. Samantalang itong mga troll, magbubudol lang, magkakalat lang ng fake news, kumikita ng malaki. At lalong-lalo na yung mga pagador nila. Ang lalaki ng kinikita niyan, they earn millions just to destroy the truth, just to destroy our society. They earn millions over our misery. Binigyang diin niya rin na sa panahon ng mabilis na pagkalat ng impormasyon sa social media, lalo pang tumitindi ang hamon sa mga mamamahayag na tiyaking nakabatay sa katotohanan ang kanilang mga inire-report at ipinapalabas. Sundan ang buong talakayan ni Sonia P. Soto at Noel Medina sa So to Speak Podcast, Impeachment on Trial. Mapapanood sa Miyerkules, July 22, 8 p.m. sa CLTV 36 Free TV, YouTube, Spotify, Apple Podcasts at iba pang digital platforms ng CLTV 36. Angelica Cara, CLTV 36 News.